Hello po. Karen 21. Ayan, Ate Meli, Miguel Love shoutout po. Sheena Napolitano. Ayan. Hinahanapan natin ng walang mapaglagyan. Kay Aloe, Miguel Love shoutout po. Maraming salamat po sa mga bumati sa atin. Ayan. Bato. Wala akong mapaglagyan ng cellphone. Ate Joy, Miguel Love shoutout po. Kay Marley Guason, Miguel Love shoutout po. Kay Lani Poliston, ayan, magandang gabi. And maraming salamat po kay Ate Noemi Paronggao, Miguel Love shoutout po. Thank you po sa mga bumati sa ating live. Ayan, Francine Cabrera, Miguel Love shoutout po. Kay Ashley Vlogs. Ayan, musta kapatid Ashley? Ayan, Miguel Love shoutout po sir dyan, kapatid na Ashley Vlogs. And kay Charlie, sabi niya happy birthday Kuya Kagapay, more birthdays to come. Ayan, maraming salamat po. Anong handa? Wala akong handa. Ayan, copy lang. Umuulan. Pearl Del Rosario, ayan, Miguel Love shoutout po. Maraming salamat po sa pabati. Kay Mayla Umawing. Ayan, Miguel Love shoutout po sa dyan. Ayan, thank you po. Good evening din po. Ayan, so nag-live tayo. Birthday mo ba? Ayan, opo kapatid, Ashley. Ayan, kay Haber de Leon Birador, Miguel Love shoutout po sa dyan. Happy birthday Sir Kagapay. Mang Alma Vlog, Miguel Love shoutout din po. How old are you na po? Ayan, secret. Sekreto po, ayan. Ayan, kasi mamaya, alis din po ako mamaya. Kaya nag-live ako. Ayan, happy birthday and maraming salamat po. Kay Venus Eduardi, Miguel Love shoutout po sa dyan. Maraming salamat. Citizen ka na, Chabs. Ayan. Parang papunta na tayo sa senior citizen. Ayan, kay Milaning, Miguel Love shoutout po. Pabati naman sa anak ko, kasabay mo mag-birthday, Raylan. Ayan, happy birthday po sa anak ni Tita Lani Polisa na si Raylan. Happy birthday po sa iyo. And more birthdays to come. Ayan, sana po manatili po tayong malusog. Ayan, sa mga pinanganak ngayong araw. Ayan, happy birthday rin po sa inyo. Ayan. Kesmi and Miguel Love shoutout po Sir John Kesmi. 18 ka pa lang kuya. Nako, hindi tayo 18. Parehas tayo Kagapay. Ako birthday ko kahapon. Wala din handa. Sabi ni Charlie. Ayan, ka-birthday mo pala yung yung pinsan ko. Kahapon siya nag-birthday. Dati, pag nagpo-birthday siya, sabi ko maghanda ka pag gabi na para makihati ako. Ayun yung kasi hindi talaga ako naghahanda. Ayan, gawa din ng wala din panghanda. Ayan, kay Daisy Rayton, Miguel Love shoutout po sir dyan. I wish you good health and more blessings to come. Take care and be safe. Maraming salamat po. Ayan, thank you po. Ayan, wala tayong pag-guns. Ayan, thank you rin po. You're welcome po. Tita Lani Polison, ayan, happy birthday po sa anak mo. Peter Tingles, Miguel Love shoutout sa iyo dyan. Maraming salamat. Kay Miss Jolly, ayan, maraming salamat po. Miguel Love shoutout po sa iyo. Dapat nag-streamer ka Kagapay para akyat kami. Nako, hindi ako mapag-live stream ngayon.
Sweet Charms, ayan, may live shoutout. Ayan, so nag-live din ako kasi mag-update lang din ako doon sa ano sa kay Tatay Teo. Ay, kay Tatay Eufemio. Ayan. Yung tinutulungan namin sa Dait. Tinutulungan namin sa Bohol. So, ayun, may inaantay lang ako ah, sana matupad yung wish ko. Ayan, sana matupad para mapagawaan din siya ng bahay. Ayan. Pero hindi ako asa, pero sana matupad yung wish ko. Ayan, si Tatay, ikwento ko lang po sa inyo yung konting background ni Tatay Eufemio. Yan yung na-vlog ko sa Bohol na walang bahay, as in ano lang, yung nakasilong lang siya doon sa parang hindi naman siya bahay kubo, parang ginawa lang siya na ano, kasi nandun yung aso eh, tsaka wala talagang sasabi natin kusina, tsaka yung kinakainan niya talaga is ano lang, yung plato na lumang luma. Ayan, Sweet Haber Dillian, mega love shoutout po, sabi ni Sweet Charms. Parang kailan lang nag-celebrate ng birthday mo sa Dait. 1 year na pala yun. Ang bilis na talaga ng panahon. Ayan, sobrang bilis talaga ng panahon ngayon. Mary Judy Jimenez, ayan, ng Baguio. Mega love shoutout po sa dyan. Maraming salamat. Kay Marie Flor Zulueta, ayan, thank you po. Good evening din po sa dyan. Thank you sa pabate. Ayan, mega love shoutout po siya. Okay lang yan kagapay as long as good health. So yun po, yun yung pinakamasarap na kumbaga kahit walang handa, at least tayo ay healthy tayo, wala tayong hindi tayo sakitin. Kagagaling ko lang nga sa sakit. So yun, basta lagi tayong healthy, yun yung pinaka magandang wish or ano natin sa buhay. Ang sakit na ng buong katawan, walang exercise, pati bato ko masakit na kakahiga. Ano Ashley, ano bang ano? Bakit nangyari ba sa'yo? May sakit ka ba? Ay, always smile kahapon, nagpamassage ako. Pero maganda yung ano niya. Kasi di ba nga nung lumipat ako ng lumipat ako ng Rome, nung inaakyat ko yung mga gamit, sobrang ano kasi ang taas. Hanggang ngayon masakit pa rin yung dito sa ano ko, sa paa ko eh. Saka sa likod ko. Nasa yung pang 5 palapag. Tapos walang elevator. So ano talaga yung babaan ko doon. Kada baba ko talaga pahinga, pahinga. Sobrang sakit nung ano ko, mga paa ko, likod ko dun nung lumipat ako. Lumipat kasi ako dito sa sa monumento. Ayan, Priscilla Bright, mega love shoutout po sa dyan. Maraming salamat po. Magandang gabi. Ayan, kay Merle Bilen, mega love shoutout po. Ayan, thank you po. And kay Alona Duro, mega love shoutout. Maraming salamat po. Kay Amelia Ruiz, ayan, mega love shoutout po. So yun, bukas may feeding program din po tayo sa Bohol. Parang doon yung pa-birthday ko, may ano lang, sa mga senior naman yon, mga senior. Ayan, bukas po yun, ipapamigay doon sa mga senior. Ayan. Arlen Bulis, mega love shoutout po sa dyan. Maraming salamat. Good evening. God bless po. Then kay Sharon Kumalde, mega love shoutout po sa dyan. Maraming salamat. Ayan. Kiss me Yahoo. Ayan. Thank you po sa mga bumati. Ayan. Yung si Tatay Eufemio, nasa Bohol yun. Tsaka yung pa-feeding ko sa mga senior, sa Bohol din yun bukas. Ayan. Sir Malcolm, you love shout out. Ayan, thank you.
Ayan, sino yung mga nabudol kanina? Sino yung mga nabudol kanina ni yung nagpapanggap na Kalingap Rab? Ayan, shoutout sa inyo. Ayan. Happiest birthday Kagapay, good health and more sponsor to come. Kailan ka punta dait? And Lorna Pagayunan, maraming salamat po sa birthday po ni Kuya Bal. Sana po hindi po tayo magkasakit. Ayan, ipag-pray po natin yan na hindi tayo magkalagnat. Mel Katakutan, ayan. Opo, nakakawa po talaga si tatay, kasi nung first time ko talaga na pinuntahan, yung malapit sa bahay niya na sira-sira din na bahay, pero malaki, hindi naman siya actually sirang-sira. Akala ko yun yung bahay niya. Pero yung nakita ko na parang bahay-bahay lang, parang 2 yero lang yun na pinutol-putol. Doon pala talaga siya kasi kaya hindi ko nasabi na doon siya nakatira kasi aso lang yung nandoon. So, hindi talaga ako mapaniwala na doon siya. Tapos yun, nakita ko nga doon siya nagluluto. Tapos nakita nyo naman yung video na yung dinalahan siya ng nung nagpa-feeding kami. Yun. Kasi pag nagpapa-feeding kami doon, yung mga pinuntahan namin doon ng mga senior, pinapahatira namin yan ng yung binibigay namin at pagkain. Sige po, Ashley Vlogs, maraming salamat. Ma'am Silka Channel, may love shoutout po sa dyan. Ayan, asa ka sa Cebu, Ma'am Silka, ayan. Ayan sa mga taga Cebu diha, may love shoutout po sa inyo dyan. Si Kabayaw TV, ayan, pasupport din po Kabayaw TV, ayan. May love shoutout po sa dyan, Kabayaw TV. Ayan, kay Bunaray Vlog 21, ayan, supportan din po natin. Ayan, sa may mga channel, pwede po kayo maglapag dyan ng link. Ayan. Yung nagpamasatsaw kasi kaya nga hindi ako nung kailan ba yung umalis ako nang lumipat ako, hindi talaga ko kinabukasan hindi ako lumakad kasi sobrang sakit ng likod ko. So nagpamasatsa ako kahapon kasi yung likod ko masakit. So pero hanggang ngayon parang masakit pa rin Tama yan, happy lang kahit walang handa. Ayan, maraming salamat po, Maroy Flor Zolueta. I love you, buddy. Birthday boy. Ayan. Ate Guy Garcia, may love shoutout po sa iyo dyan. Good evening. Maraming salamat po. Kay Nancy Almeron, ayan, maraming salamat po sa pagbati. Ayan, God bless din po. Nancy Padua, may love shoutout po. Ay, ba't wala akong damit? Naku, si Ate Garcia. Naku, hindi tayo ma-jacket dito. Ayan, natsambahan ni Ate Guy. Wala tayong pa-jacket. Wala na, hindi na mabigyan ng jacket. Kailan mo kami feeding dito? Ayan. Pag uwi mo, ayan, magpa-feeding tayo. Riau Larte. Ayan, pasupport din po, Riau Larte. Siya po yung nag-reaction video doon kay Tatay Teo, yung hindi makatayo, hindi makalakad doon sa Bohol na tinulungan din natin. And maraming salamat po. Napaganda ng pagkagawa ng reaction video doon ni Ria Olarte. Ayan. Tita Paz Bisda, may love shoutout po sa dyan. Kay Charm Alcon. Ayan. May love shoutout po. Kailan Kailan ba talagang birthday mo Kagapay? Ayan. Ayan po sa mga naguguluhan po. Ayan. Dalawa po yung birthday ko. Ganon yun, di ba? Parang ako lang yung dalawang birthday. So, may birthday ako na July 3 at may birthday rin ako na October 23. O, di ba? Elizabeth Burdon, may love shoutout po sa iyo dyan. Akala ko may what-what, nakahanda pa naman si Loco. Ano yan? What, nakahanda pa naman si Loco. Wala. Birthday mo ba talaga? Oo, birthday ko nga. Wag mo kami budol, ha? Hindi po, birthday ko talaga. Ayan, Mary Judy
Jimenez, ayan, big love shoutout po sa dyan. Thank you po sa pabati, ayan. So yung isang papiding din natin sa Isabela, ayan yung Kaagapay Isabela chapter sa ano na po sa katapusan. October 21 alas 10 ng umaga. So niloloto pa lang 'yon. So ang magiging tao ang dami ng bata, dalawang purok kasyon. Nung una first time talaga na ano namin is yung 79 lang yung isang purok. Kasi medyo malaki yung budget. So dahil parang ano may magpapaabot ng tulong, ayan, maraming salamat po sa magpapaabot ng tulong. Ayan, thank you po at gagawin na lang namin isahan yung dalawang purok na yun, which is 100 plus na bata po yung papakainin natin. Ayan, pa-support po. Ayan, support po natin sila Sagat TV, Rabason TV, Kalampitos TV, Nitan Cute Vlog, KJ27 TV, Benz TV, Brad TV, Kabayaw TV, Pangyaw TV, Cross 4 TV. Lahat may TV. Ako lang yung wala. Kaagapay TV. Yan po, pakisupport po. And Simon's channel din, pakisupport po. Isa din po yan sa Kalingap na kaibigan namin na wala pa sa dait. Ayan. Ayan, Elizabeth Bordon, maraming salamat po. Ay, kay Nadine Vlog, Miguel, shoutout po sa dyan, madam. Thank you for coming. Maraming salamat po sa pag-share. Ayan, Ate Joy, maraming salamat. And Nel Martinez din po, isa po yan sa Kalinga Partners po na pinapapromote din sa atin ni Kuya Bal, si Nel Martinez. Dina Di Guzman, Miguel, shoutout po sa dyan. Maraming salamat po. Thank you po sa pagpasok sa ating live stream. Evelyn Macmac, Miguel, shoutout po sa dyan. Tita, ayan, pasaway ka, lagot ka. Ayan, so maraming nabudol si Kalinga Prab. Kaya ako hindi ako nabudol kasi nandun ako sa live ni Ian. Nandun si Rab. Nag-comment nga siya kasi paano ko nalalaman si Rab kasi every time makita niya ako, alam ko yung i-comment niya. First time na pumasok ako doon, nakita ko na yung yung Kalinga Prab. Pero hindi ako nag-react. Nakita ko lang Kalinga Prab. Sabi ko parang naibaya yata yung Pero biglang nag-comment doon si Kalinga Prab. Kasi nagko-comment nga ako doon, sabi niya, "Yan, Kaagapay, mag-vlog ka na." Ayan, tawa-tawa, ha ha ha. Tapos biglang nawala yung Kalinga Prab na nambudol sa sa live ni Cross 4. Tapos si AG Taurus nandoon din sa live ni Cross 4, nandoon din sa live ni Ian Ramirez. Nagsabi nga siya doon, sabi niya, si Kalinga Prab ba yung nandoon sa live ni Cross 4? So yun, nandoon nga siya sa live ni Cross 4. Yung hindi ko alam kung sino yun. Basta Kalinga Prab. Mel Katakutan, ayan, maraming salamat po. God bless din po sa iyo dyan. Maraming salamat sa pabati. Kay Zairin Escueta, ayan, may love shoutout. Ayan nandito si sa mga nabudol po kanina yung live ni Cross 4 TV, hindi pa ako yun. Ito po yun, Kalinga Prab. Ayan po yung fake po. So yun nga yung kasi ang palatandaan ko talaga kay Kalinga Prab, yung rab niya is capital. So kaya hindi niya ako nabudol. Nakita ko naman nandun si Rab sa live ni Ian. Tapos umalis ka agad yung Kalinga Prab doon na nambubudol nung nag-comment si Kalinga Prab. So yun yung nangyari. Tapos doon sa live ni Cruz, doon na naman siya nagtambay. Panay comment. Tapos yung mga naman itong mga kaibigan natin nabudol. Siyempre may pa-shoutout.
Ang dami ba naman nag-PM sa akin. Tapos sabi nila, si Kalinga Prab ba yun ha? Tapos tawang-tawa sila yung yung mga nabudol. Doon din sa GC namin. Tapos sabi nila, ay, na-shoutout ako ni Kalinga Prab. Tuwang-tuwa sila, kinikilig, ganun. Ako, nabudol pala sila. Ayan, Geraldine Prado, Miguel Love, shoutout po sa'yo dyan. Magtatapa ako kagapay. Naku, atigay. Hindi ka talaga madyakitan. Naku, huwag kang magtampo. Ayan. So, yun po ang palatandaan po talaga kay Kalinga Prab. Yun. Malalaki yung rab niya. Yun kasing isa, hindi. Yung iba naman, kinilig na kagad. Ayan, magandang gabi kagapay. Evelyn Castro, Miguel Love, shoutout po sa'yo dyan. Kalinga Prab, totoo na ba ito? Masakit umasa. Oh, yan po yung... yan kasi. Dapat kasi tinitignan nyo rin. Ito si Riauki, isa to sa nabudol eh. Naku, marami sila nabudol, nagpipin sa akin. Tapos sabi lang, kagapay si Rab ba ito talaga? Sabi ko, hindi yan. Paano naging si Rab? Nandun siya sa live ni Ian, tapos nagko-comment, tapos nandun din sa kilala niyo si Rab. Marlebelin, Miguel Love, shoutout po sa dyan. Ayan, Miguel Love, shoutout po para kay Kalinga Prab na dumaan dito sa ating live stream. Ayan, yan po. Pakatandaan po para hindi po kayo mabudol. Ayan, sa mga reactionist, gawa nyo yan ng reaction. Sino yung Ayun nga pala, kanina nandun na naman, nag-post na naman kaagad yung sana ma-action na nila ito, nila Kuya Bal at Kalinga Prab. Kasi yung mga video nila, sayang eh. Isa din to sa, kumbaga, nakababa ng views ni Kuya Bal kasi yung video niya kanina na-upload na kagad sa FB, halos magkasabay lang. Monetize na yung na yun yung page na yun. Pero yung may-ari niyan, naka-Vietnam, naka-address siya sa Vietnam. Pero Tagalog naman yun Pati yung kay ka-business, mayroon din sila kinukuha niya yung mga video ni ka-business. Kunwari pag-upload pa lang ni ka-business, wala pang isang oras naka-upload na rin yun. Ayan, Miguel Love, shoutout Karen 21, Karen Altares, Paz Vista, Bing Luma, Ria Olarte, Garat SJ, Geraldine Prado, Guy Garcia. Ayan. Hindi mo sinali si Garat SG, lagot ka yan, doon pala. Miguel Love, shoutout po. Ayan. Opo, legit po ito. Ako, wala pang jacket dito si Rab Ako, kamalas-malas ni Rab, wala siyang jacket. Ayan, Sugar Cane Channel. Ayan, Indian budol. Totoo na yan, Bing Luma, Miguel Love, shoutout po. Kay Elina Iris Millaren Sumaya, Miguel Love, shoutout po. Ayan, thank you. Ayan, Sagap TV Muso, ayan, Miguel Love, shoutout po. Ayan, kay Milda, ayan, Miguel Love, shoutout po sa iyo dyan. Ayan, sa birthday po ni Kuya Bal. Ayan, malapit na po pa-share po ng mga video ni Kalinga Prab. Ayan, sa mga hindi pa po nakasubscribe, ayan, 997 na po siya. Ayan, 997, pero parang 2 araw na lang magwa 1M na si Kalinga Prab. Ayan, pagpasensya na po doon, kanina ni-report ko na po yun, Kalinga Prab, ito po legit. Tapos yung Kalinga Prab, yung sa page, grabe sayang yun, ang dami nilang views doon. Sana ma-report din yun, nire-report ko, hindi tinatablan monetize. Tapos yung mga video ni Kuya Bal, pati yung video ni ni Sheena, ni David, pati video ni Kalinga Prab andoon. Pagka-upload, mag-upload na rin yun, mga minutes lang.
Kaya yan yung siguro isa din yan sa reason na nakakaano rin ng baba ng video ni Kuya Bal. Kasi syempre yung nasa FB, doon na lang manunood. So hindi na mapupunta sa ano. Marami silang ano doon na akala nila kay Kuya Bal talaga yon. Noemi Parunggo, sa ano po yun? Sa may Rojas po. Rojas, Barangay San Pedro. Yung papiding natin. Ayan, Rabason TV and Ate Kimberly Tan, gilap shoutout po sa inyo dyan. Kay Aurea Tumaliwan, ayan. Miguelab shoutout po, Geraldine, sabi ni Kalinga Prab. Naku, Kalinga Prab, oh. Pag nagko-comment ka ba, sabi nilang ano yan, ha? Kagapay sila Kuya Mil at Alex, papunta na sila Dait. Parang dumating na yata sila kanina na nagpapahinga pa si na Alex na kasi umuulan. Parang parating na yata sila doon. Ayan, maraming salamat po Zaren Escueta sa birthday po ni Kuya Bal. Ayan, sana po makapunta po tayo. Sana hindi tayo ulit magka-ubo-ubo at saka sipon. Agnes Mides, ayan, Miguel Love shoutout po sa iyo dyan. Thank you for coming. Buti naman Kalinga Prab na report na kasi dami na budol. Ayan, yung mga nabudol. Aurora Pagaduwa, Miguel Love shoutout po sa iyo dyan. Thank you. Mel Katakutan, ayan, saan po sa Isabela, Tag-Isabela po ako, ayan. Sa May Rojas po, and Barangay San Pedro, yun po, doon po kami mag-ano. So, may isa pa na lulutuin pa, pero matagal pa yun, sa December pa daw, na ano namin, plano namin. Sa isang munisipyo din sa Isabela, ayan. Rachel Pablo, ayan, Miguel Love shoutout po sa iyo dyan, magandang gabi. And si Pobreng Tatay, Miguel Love shoutout po sa iyo dyan, Loads, ayan, Pobreng Tatay po. Sa mga hindi pa po na-subscribe kay Pobreng Tatay, ayan, isa din po siya charity vlogger na tumutulong sa ating mga kababayan dyan sa may Central Luzon, ayan. May mga pabahay din po yan, ayan, Miguel Love shoutout, Rabazon. Nako, nagko-comment si Kalinga Prab. Ako, ito ba talaga? Parang nag-ano rin ako, di ba nagpalit daw ng pangalan yon? Nako, ito yata yung ano, parang mabubudol tayo dito. Nako, parang ito yata yung ano, ikaw ba talaga yan? Nako, parang hindi. Pakicheck nga, parang hindi naman yata yan si Rab. Di ba nagpalit daw siya ng pangalan? Kagaway, totoo ba ito? Ala, pati ako ano. Nako, parang nabudol tayo dito Parang hindi yan yata. Nako, nabudol na naman tayo dito Nabudol na naman tayo. Ayan, Imag Giligaw TV. Ayan, magandang gabi po. Miguel Love shoutout po sa iyo dyan. Maraming salamat po. Lagi ko nanood ng mga video mo at ng Kalingap Group. Maraming salamat po kay Tita Ima Giligaw TV. Ayan, Mel Katakutan. Ayan, Sis Aurora Pagaduan. Libok TV, Miguel Love shoutout po sa iyo dyan. Kumusta, Ate Libok? Beng Luma, ayan. Amelia Ruiz, parang ano yan yata yan. Nahiya na ako guys, parang hindi na naman yan si Kalingap. Parang hindi yan si Kalingap kasi wala siyang jacket. Kasi tanda ko may jacket si Kalingap Prab, binigyan ko to Real artisan na daw. Legit po to, hindi po fake. Kanina po fake yun, Kalinga Prab. Ayan po fake. Ako, hindi yan, may jacket si Kalinga Prab. Binigyan ko ng jacket yan. Kabudol na naman tayo dito.
Ate Belo Marigalo, shout out. Ayaw ko na po. Lanin Watchers, Miguel, shout out po. Parang nabudol ulit tayo dito ah. Kataya Matilma, Miguel, shout out po sa dyan. Maraming salamat po. Angie De Vera, ayan Ate Angie, Miguel, shout out po sa dyan. Kilatisin nyo nga kasi bakit wala siyang jacket. Yan yata yung nambudol ah. Gisa Bicolana, Miguel, shout out po sa dyan. Wala, yan yata yung ano. Kaga pa yung kila walang TV basta may channel. Ayan. Kimberly Tan, Past Bisda, Miguel, Grace Cruz, Miguel, shout out po sa nabudol ako doon ah. Yan, parang nabudol tayo ulit. Kasi tanda ko, may jacket sa akin si Kalinga Prab. Tapos yan, wala. Dito siya nagkamali ng pasok. Kasi sa akin, may jacket si Kalinga Prab eh. Bengski 78, Miguel, shoutout po sa dyan. Kay Janner 16 TV, thumbs up bro, kagapay, mayong gabi bay. Mayong gabi po, Janner 16 TV. Pasensya po, natatawa ako, nabudol tayo. Nabudol tayo ulit. Ayan, Takoto Japino, Miguel, shoutout po sa dyan. Hala, nabudol pala kami. Ang dami ko pa naman comment kanina. Hala. Shout out sa lahat na nandito. Ayan, shout out po sa mga nabudol. Ayan, nabudol tayo ulit. Atilalin Matias, Miguel, shout out po. Hindi, parang nabudol ulit tayo, guys. Ang hirap kiligin mga Thunders, ha ha ha. Legit po to, nako. Hindi, alam ko yung i-comment ni Kalinga Prab sa akin eh. Alam ko yung bawat paano siya mag-comment. Nako, hindi to si Kalinga Prab, hindi yan. Hindi ko kung sige Rab yan, hindi kasi yan, ano, hindi siya pala comment. Nanonood lang yan. Kaisa-isa lang yan mag-ano. Kahit na sa ano ni Kuya Bal kahit doon sa mga kasama niya, bira lang siya mag-comment. Tapos, may jacket sa akin si Rabi. Yung legit na, ano, Kalinga Prab. May jacket sa akin yan eh. Jennifer Ita, Miguel, shoutout po sa dyan. God bless po. Maraming salamat. Ninita Kajog, ayan, Sugarcane, Miguel, shoutout po. Ay, Ninita Kajog, Miguel, shoutout po sa dyan. Thank you for coming. Ayan, sure mo talaga yan, host ha. Ako, hindi ako sure. Hindi ako sure dyan kasi may jacket sa akin si Kalinga Prab. Sharon Gomalde, ayan. Oo nga, ang daming fake na page ng sa FB. Tapos ma-monetize channel pa, ang lalaki ng views. Baka kilala to ni Kaagapay. Ayan, Miguel, shoutout sa lahat. Itong nag-ano, ito yung ano, yung pusher ni Kalinga Prab. Alam ko ano to eh. Supporters din to eh. Ayan. Nanonood din to eh. Tsaka kilala niyo yung mga Kalingap eh. Ayan, sikat si Kalinga Prab kaya ginagamit ang pangalan niya. Kaya nga po. Tapos yung iba rin lalo na sa ano sa FB.
Hindi ko alam kung bakit hindi nila mahalata na ano. Hindi totoo yun. Ma'am Reolarte, pakireact naman po yung kay Kalinga Prab na fake at impostor. Ayan. Kaya nga, nakakaano, mas malaki pa yung views nila. Ayan, sabi ni Mary Judy, pag nagla-live si Kuya Bal at Kalinga Prab, nagno-notify po ako pati sa lahat ng mga vlogs nila. Ayan. Buti na lang alam ko na budol yun kasi doon may kay Ian nood at kay Kuya David. Lowbat si Ian. Ayan. O nga, kasama ko pala doon si Mariflor kanina sa live nila. Nagkakantahan sila. Sabi ko pa naman kanina, Kalinga Prab, malayo pa kain ng birthday ni Kaagapay sa Bohol. Budol pala yun. Hala, naku. Nakakaya. Ito nga ngayon, parang nabudol tayo ulit. Ayan, hello po, Tita Ninita Kajog, sabi ni Pobreng Tatay. Ayan, Pobreng Tatay po, kay support din po. Waken Bordado, Miguel Abshagot po sa Jan Loads. Ayan. Thank you sa pagpunta. Ayan, pag-support din po ang aking kaibigan. Waken Bordado po. Waken Bordado 18. Ayan. Nasa Switzerland yan. Jocelyn Velasco, ayan, report agad yun, mga nakikialam ng video, ng may video. Ayan, tama po. Miguel shoutout po sa dyan, Jocelyn Velasco, ayan. Yung sa FB kasi minsan, pag nire-report mo, minsan hindi tinatablan. Ang dami kong nire-report, tapos wala din, hindi. Siguro pag, mass report, yung marami yung magre-report. Ayan, o sige Rhea. Mamaya abangan ko yung reaction mo. Ayan. Aurora Pagaduan, Miguel shoutout po sa ulit. Ayan. Nayambag nga rabi, Sir Pobreng Tatay. Ayan. Hindi na tuloy natin alam kung alin ang legit or budol-budol. Meron din budol na Bal Santos matubang na pumasok sa mga live ng ibang category B. Ewan nga, may gumaya din kay Kuya Bal. Pero kasi malalaman mo yan, bihira kasi sila mag-comment. Pag marami na, ibig sabihin hindi yan. Ang dami talaga gumagawa ng fake account para kumita. Heidi Pantino, Miguel shoutout po sa dyan. Pobreng Tatay, pa-support po, subscriber mo po ako. Ayan, supportan po natin, Pobreng Tatay po, ayan. Sobrang nasaktan talaga ako ang mga Thunders eh. Ayan, pa-shoutout po, host, idol, ayan, Waken Bordado 18, gilab shoutout po sa dyan. Hindi ko natapos yung yung video mo na may Germany. Hindi ko natapos. Hello po, Tita Aurora Pagaduan, sabi ni Pobreng Tatay, gandang gabi sa lahat, sabi ni Karen Altares. Totoo na yan si Kalinga Prab. Nako, hindi pa ako convinced niyan. Sir Kalinga Prab, naghintay si Ate Amelia, may promise ka daw sa kanya. Ha, ha, ha. Sabi ni Elizabeth Burdon. Totoo to, legit to. Ayan, sige nga, patunayan mo na ikaw si Kalinga Prab. Patunayan mo sa akin. Ayan. Kasi si Kalinga Prab may jacket sa akin yan eh. Nabigyan ko na yan ng jacket nung pumasok sa akin. Sige, paano mo patunayan sa akin, Kalinga Prab? Ikaw yan. Tagapay pa shoutout po. Ayan, sabi ni Waken Bordado. Hello po, Sweet Charm, sabi ni Pobreng Tatay. Ayan. Smell fishy talaga, host. Ayan. Hello ka, Sagap TV, Kuya Rab G. Brad Nathan Cute. Sabi ni Mary Flor Zolueta. Ayan. May new upload si Kalinga Prab. Watch niyo po si Maylin may postiso. Ayan, katatapos ko lang manood kanina doon sa ni Kalinga Prab, yung bagong upload niya po.
Ayan, sa mga hindi pa po napanood, ayan, pakipanood po yung bagong upload niya. Ayan. Maniwala ko pag mag-live si Kalinga Prab ngayon. Ha ha ha. Ayan, Vico Soto, shoutout ka agad. ito, ito rin yung nakabudol kay ano eh. Sagap eh. Kay Sagap ba yun? Si Vico Soto. Ay, hindi. Kay Kernel yata. Hello po kaagapay sa na-appreciate kayo sa 1M ni Kalinga Prab. God bless po sa team nyo watching from Kuwait. Ayan, thank you po Jennifer, kay Ate Jennifer Abakita. Ayan, maraming salamat po dyan sa Kuwait. Ayan, ingat po. Ayan. Miguel at shoutout po sa lahat. Wag nyo na yun pansinin yung mga fake account. Legit na po. Nako. Ayan, Miguel Ab shoutout, after class Karen 21, Karen Altares, Joy, Geraldine Prado, Garat SG, Beautiful Life, Nathan Cute, Kagapay, Jebrat TV, Rabazon TV, Sagap TV, Kalampitos, and KJ27 TV. Ayan, maraming salamat po. Ayan, paki-supportahan din po yung mga binabang pangalan ni Ate Beng Luma. Maraming salamat po. Ingat-ingat po dyan, Ate Beng Luma. Ayan, nadala na po sila si Ria Olarte. Ala, pati si Ate Sheena nadali na, dapat report na agad. Oo, yung mga video ni Sheena, kinukuha nila dun sa FB. Sabi ko, grabe naman tong mga tao na to, mga pinagpaguran nga niya ng ibang tao. Pinagpaguran ng may-ari tapos kukunin na lang basta-basta. Yan, Geraldine Prado, Miguel Ab shoutout po sa iyo dyan. Paano ma-report yung fake FB? Mas na pa siya upload kaysa legit page ni Kuya. Kaya nga, yun din yung nakakalungkot doon. Kasi, siyempre, ang nangyayari din kasi dyan, kaya late mag-upload siya, Kuya, or mag-share ng video ni Kuya Bal doon sa FB, kasi dapat hindi magkasabay, kasi magkakaroon yan ng double content. Agapay, ako, bakit di ako ma-comment kay Bibang? Siguro naka-hide ka po. Or baka naka-hide ka. Ganyan din ako dati, yung kaibigan ko, nakikita ko, naka-live sila, nanonood ako, pero hindi ako ma-comment. Nakalimutan ko paano namin yun inayos. Parang naka-hide ka yata. Siya yung makakagalaw dyan. Ayan, sweet charms, nadadala na talaga ako. Ayan. Manay Geraldine Prado, Miguel Ab shoutout po, sabi ng G, sabi ko Lana. Idol, ayan. Isa din ako nabudol kay Kalinga Praba, sabi ni Aurea Tumaliwan. Miguel Ab shoutout po sa dyan, Ate Aurea Tumaliwan. Ayan. Diamond Culture, Miguel Ab shoutout po sa dyan. Good evening. Maraming salamat po. Ayan. Flexica, Miguel Ab shoutout po sa dyan. Leia Gomba, ayan, Miguel Ab shoutout po sa iyo dyan. Leia Gomba, watching from Imus, Cavite. Ayan, nandito si Jason. Ayan, legit to kasi may jacket eh. Ayan, Mr. Benty Boy. Yan kasi yung kanina na pumasok sa live ni Cruz 4, Kalinga Prab. Yun, maraming nabudol. Yan, panay rin sila dun sa shoutout. Di ba nandun din siya kanina nung live ni Ian. So andito siya nagko-comment. Ayan, magsumbong kayo diyan kay Mr. Benty Boy. Hindi talaga yan pa isa lang din yan mag-comment si Kalinga Prab. Nakita ko nga nung patapos na yung live ni 4. Ginaya talaga niya yung yung pangalan ni Kalinga Prab.
ginawang malaki. Kaya ito ngayon dito pumasok, hindi yan si Kalinga Prab. Kasi may jacket naman sa akin si Kalinga Prab eh. Oo, kanila lang talaga yun Ate Joy. Tapos na-upload na rin kaagad sa doon sa page na yun. Philippines work with our army. Galap shoutout po sa dyan. Ayan. Grabe na beat talaga ibang tao. Kaya nila mangbudol. Kaya nga, Ross 23 TV. Galap shoutout po sa dyan. Maraming salamat po sa pabati. Ayan. Magandang gabi, Mr. 20 Boy. And Galap shoutout po sa dyan, Mr. 20 Boy. Ayan, pa-support po sa mga hindi pa po na-support kay Mr. 20 Boy. Ayan, Kabsat Aurora na yambag nga rabiem. Sabi ni Ninita Gadiop. Ayan, maraming salamat po kay Ate Aurora and Ninita Kajog. Ayan, thank you for coming sa ating live stream. Amelisa Ruiz. Hello, 20 Boy. Congrats sa 100 subscribers. Ayan. Hello, good evening, pobreng tatay. God bless po. Sabi ni Milda. Ayan. Good evening, Sir Jason. Maganda na si Ate Maylene. May ngipin na. Ayan. Ilocano ka, Garod, meet kaagapay na yambag nga rabiem. Ay, hindi po ako Ilocano. Ano po ako? Maranao po ako. Ayan. Maranao, Cebuano. Andyan si Mr. 20 Boy. Tanungin nyo po. Ayan. Ayan si Mr. 20 Boy yung makakasagot niyan. Ako, ang lapit sa amin, malik ako, tapos rohat sana makita kita kagapay. Ayan. Punta rin ako ng Rojas balang araw. Baka budol yun kasi spell niya puro mga wrong. Kaya nga, budol yan. Kasi alam ko, may jacket sa akin si Kalinga Prab eh. Tulad ni 20 Boy, may jacket na. Ako, ano yan? Brian Kingston, gilap shoutout po sa iyo dyan. Thank you. Maraming salamat. Oo, hindi talaga yan, pala comment si Kalinga Prab. Ayan, sa December 21 po yung sa, sa Barangay Babanuang San Manuel, Isabela. Yung isang pa namin yon sa December 31 pa yon na papiting sa ibang munisipyo sa Isabela. Ayan, Ans Pliepidad, migalap shoutout po sa iyo dyan. Hindi rin yan si Rab. Nakita ko yung paano yung comment niya. Ayan. Nabudol tayo ulit. Nako. Ayan, nabudol tayo ulit. Ate Grace Albatain, migalap shoutout po sa iyo dyan. Magandang gabi. Ayan, Jocelyn Velasco. Ayan. Ayan, 20 Boy. Sagot dyan. Pero masasabi ko talaga hindi yan si Kalinga Prab. Kasi may jacket talaga yan jacket sa akin si Kalinga Prab eh. Ayan, nabudol tayo. Ito si Mr. 20 Boy, legit na po yan kasi may jacket na. Ayan. Ayan, di ba may gumaya rin kay Mr. 20 Boy dati. Ayan. Ayan, kay Tiny 3B Channel, migalap shoutout po sa iyo dyan. Maraming salamat po sa pabati. Ayan, baka nga hindi siya yan madadal eh. Hindi masyadong mag-comment si Kalinga Prab. Ayan, kaya nga di ako naniniwala si Rab yan. 10 taon ka nakagapay, Secret. De Los Rios, migalap shoutout po sa iyo dyan. So ayun, nabudol na naman tayo. Ay nako. Pero at least naano tayo dito.
Kanina nga tawang-tawa ako sa mga nabudol, tapos ngayon dito pa tayo ulit mabubudol. Muntik ka pa naman gawin thumbnail kanina is yung screenshot na Kalinga Prab. Yun sana yung itatitle ko ngayong gabi na Kalinga Prab, ba't mo kami binubudol? Sabi ko, ay wag na lang, baka maano pa tayo. Baka misinterpret na naman ng mga, alam mo na, mga chismis. Ayan. Baka akala nila talaga nabubudol si Kalinga Prab. So, sabi ko baka yun, siyempre okay lang din sa yung mga mabilis maka-pick up. Yung nakita yung mga nabudol talaga nung yung peking Kalinga Prab. Paano yung iba na hindi nila alam? Baka sabi nila nabubudol pala si Kalinga Prab, 'di ba? So hindi ko na lang ginawa ng title, baka masilip pa ng mga chismosa, ayan. So ayan, iniwasan natin yan na yung mga pangalan nila Kalinga Prab yan ay wag natin idikit sa mga Nag-backread ako yung spell niya ng account, mali account nakalagay. Ayan. Ayan, Nili Abante Vlog, Miguel Love, shoutout po sa dyan. Ni Budol mga Thunders, ayan. Di nga 20 boy, ikaw ba yan? Yan, si 20 boy, ano po yan? Tama po yan, siya po yan. O ayan, 20 boy, budol din ba? Hindi po. Yan, hindi yan budol si 20 boy kasi yan, talagang gumagala rin yan. Tsaka naka-jacket na. Maliban na lang kung may kaibigan ako na naka-jacket tapos nagpalit ng pangalan. Legit yan. O parang pinaglalaruan yata tayo ng mga natin ngayon Ayan, Sweet Charms, magpapiling daw kayo ni Charm Alconsano sa inyo sa Isabela. Ala, nabudol ka lang kagapal. Nakakahiya. Kanina tawang-tawa ko sa mga nabudol, tapos dito pa ulit tayo mabubudol sa live ko. Sis Nili Abante, musta na po? Miguel Love, shoutout po, sabi ni Ninita Kadyog. Cholen Velasco, 20 po yan, yung legit na Kalinga Prab. Ayan. Sagot tayo nito. Ate Annie Lance, Miguel Love, shoutout. Amping Kanunay. Salam kagapay, happy birthday, Noemi Tugadi. Ayan, wassalamualaikum. Ayan, thank you po. Ayan, parang nabudol tayo ulit. Charmal ko nagbabalak din ako. Ayan. Ay, kung kayo ni Sweet Charms ni Charmalcon, ayan. Yan, pwede kayo mag-tandem. Jeng Berel OFW, Miguel Love, shoutout po sa dyan. Hindi talaga ako Hindi ako makamove on, nabudol tayo ulit. Garat is J, Miguel Love, shoutout sa iyo dyan. Thank you po. Pati pala dito may bus. Pero yan si Mr. Benty Boy, legit yan. Kasi siguro na nag-ano rin to sa akin kasi nagpupunta naman yan talaga sa mga live si Mr. Benty Boy. Saka kanina kasi may nasundan ko si Mr. Benty Boy, may pinanood kaming vlog. Magkasunod kami doon. Tama kami ni Kalinga Prab, may jacket dito, nagkamali yung nagbudol ng pinasukan. Oo, may jacket yan si Kalinga Prab. First time pa lang pumasok ni Kalinga Prab sa akin. Yan, may jacket na. Hindi pa ako napunta ng dait. Na pumasok na yan sa live ko na may jacket na.
So, doon siya doon medyo nagkamali yung nagbudol. Kasi sa iba, pwede siyang makabudol doon. Kasi yung iba kasi walang halos mga jacket eh. Tulad kay sa live ni mga live ng iba, walang mga jacket karamihan yung iba doon. So nangyayari, pwede silang makapag-lane lang. Pero dito siya nadali, wala siyang jacket. Ayan, kagapay shoutout mo agad pag may pasok na budol-budol. Ayan, kaya kailangan talaga mag-ingat ako. Ayan, so naano natin siya. Pero hindi talaga ako makano doon. Tawang-tawa pa naman ako doon sa mga nag-PM sa akin kung legit ba yun. Ayan. Hindi ka pupunta sa birthday ni Kuya Bal. Pupunta pa ako Kataya Matelma, ayan. Parang magkakasabay kami nila KJ kasi nag-usap din kami. Si Capeso, ayan, si din yata, si Nelson. Parang kami yung magsasabay-sabay. 20 boy, legit ba yung account ni Kalinga Prab na nagko-comment? Ayan, sabi ni Sharon Kumalde. Ito rin si Sharon, nabudol to eh. Shout out sa atin na mga nabudol na naman, sabi ni Beng Luma. No, tuwang-tuwa sila. Nandito yung mga tuwang-tuwa kanina. Na shout out na sila. Yan. Yung isa talaga nag-PM sa akin. Tapos sabi ko, hindi yan si Rab. Kasi paano magiging si Rab kanina, nandun siya sa live ni Ian. Tapos, nag-comment nga doon si Rab. Sabi niya sa akin, Kagapay, mag-vlog ka na. Yun. Tapos biglang nawala yung nag-comment doon na Kalinga Prab na yung peke. Lumipat ka agad kay Cruz. Nandun din si AG na nandun siya kay Cruz. Nandun din sa live ni Ian. Yun nga, nagsabi siya ganito. So yun, sinilip ko din kay Cruz. Nandun lumipat yung kambal niya, kanina kay Cruz maraming nag-shoutout kay Rabi, impostor pala yun. Kaya nga Diamond Catcher, kaya nga tawang-tawa ako. Kasi maraming nabudol. Ako naman, hindi na ako nag-comment daw na ayan, budol to. Tapos may sa akin, nag-PPM na. Sabi nila, balikan ko kaya yun doon, budol pala yun. Ayan. Budol din tayo ni 20 boy, Ladaw jacket. Budol talaga kay Ma'am Marilyn Pablo nga, first time lang siya mag-comment. Lang yan si Kalinga Prab, isang beses lang yan mag-comment minsan. Pinakamarami na yung 3. Mr. 20 boy, Miguel shoutout po, nabudol kami, ayan, sa mga nabudol, Miguel shoutout po sa inyo. Ayan. Tapos yung pati yung pagta-type niya, kakaiba sa pagta-type ni Kalinga Prab. Dalawa rin si Mr. 20 Boy. Thumbs up, partner, kagapay. Miguel shoutout po, pinasabi. Para maano sila. Rhea. The Beautiful Life. Ayan Ayan na naman siya. Dinilit ni Beautiful Life. Nawala na yun. Ayan siya. Na-delete yun. Rosini Lambatin, Miguel shoutout po sa dyan. Sa birthday po ni Kuya Bal. Ayan. Ipag-pray po natin na hindi po tayo magkaroon ng hindi tayo lagnatin or magkasakit. Ayan. Para po. Ayan na naman siya. Ayan. Magandang gabi, Ate Nerissa Sunsa. Miguel shoutout po sa iyo dyan. Magandang gabi rin po. Maraming salamat. Lovely day. Miguel shoutout po sa iyo dyan. Saka kanina, yung Kalinga Prab na bulon, wrong spelling yung type niya. Ang gumagamit ng Kalinga Prab na fake, may 1, 2, 3, 4, 5 kaagapay.
Yun, mali-mali talaga yung type niya. Tsaka kung mapanuri din kayo, ayan, dapat laging maging mapagmatsyag tayo, ayan. So, ang mali lang niya dito is, mali niya dito, wala siyang jacket, si Kalinga Prab may jacket dito. Ano FB mo, ma'am? Sweet Charm FB ko, Maria Alcon po, sabi ni Charm Alcon. Ayan. Si Kalinga Prab hindi nag-shoutout ng viewers. Ayan. Oo nga, hindi siya nakikipag kumbaga magsa-shoutout na isa-isa sa comment ng ano. Nabuking si Budol Budol, dami kinilig. Tatawagin mo si Kalinga Prab, tawag ka kay Kaagapay. Ayan, kung si Kalinga Prab siya, palipadan mo kaya si Kaagapay. Ay oo, kung ikaw si Kalinga Prab, ayan, magpalipad ka. Ala kasi yung to na isang comment lang. Tama si Lovely Day. Saka nandun kami ni Lovely Day sa sa live kanina. Nakasama nila. Nag-comment si Winter Boy, may jacket daw sila. Hindi yan si Rab. Oh, ayan. Sabi ni Mr. Winter Boy, hindi yan si Rab. Hindi daw si Rab yan. Nako. Hindi ako kasi kanina, natutulang tawang-tawa ko kanina. Ang daming nag-PM sa akin. May doon sa Kalinga Prab. Sabi nila, Kaagapay si ano ba yan? Si Kalinga Prab ba yan? Hindi yan. Yan? Yung kay Kalinga Prab. Ganun nga yung ang sa kanya. Yung may malaking kapital. Pero bago matapos yung live ni Cruz 4, pinalitan din niya yung pangalan niya. Ayan, sa mga nabudol po na kinilig, ayan. Naka-red profile na 20 boy na walang jacket, fake yan, black na yan. Ayan si Kalinga Prab, may white channel. Ayan, Garat SG. Ayan, sabi ni Jason, di daw yan Kalinga Prab. Opo. Ayan, Rastaman. Love you Rab Crasco. Hindi pala si Rab. Salamat Jason, meeting na dyan. Pero nabudol tayo ulit Hello Kaagapay, ingat lagi, watching from Kingdom of Saudi Arabia. Bernardita Nicart, migalab shoutout po sa iyo dyan. Maraming salamat. Ayan, so medyo nagkakanuhan kami dito kasi nabudol kami. Ayan, kay Pinasabit, migalab shoutout po sa iyo dyan. Kailan ba tayo lalabas, Pinasabit? Puntahan nga natin yung si tatay. Mel Katakutan, pobreng tatay, hello idol. Ayan, hi Rab, sabi ni Rastaman. Oh bro, Kaagapay, doon tayo kanina sa live nila bro Ian. Ayan, kaya OMG, budol di ang birthday ni Kaagapay. Kaya nga nagkaroon ng budol. Ayan. Siyempre, yung iba rin sabi nila na nambubudol daw ako kasi bakit dalawa daw yung birthday ko. Ayan, pati yung may nabudol. Cross Rap, pa-shoutout naman. Nako! Ayan, Rastaman, magpa-shoutout ka na dyan kay Rab. Baka si GS yan nagpapanggap na si Rab. Ako, hindi natin alam. Ayan, Kaagapay, may message si 20 boy, hindi daw yan legit na si Kalinga Prab. Oh, hindi po yan talaga kasi may jacket po talaga sa akin si Rab Pobreng tatay, kumusta? Naiambag na Rabi M. Migalab shoutout po sa iyo dyan. Sabi ni ate Ninita Kajog, partner Kaagapay, sayang naman yung thumbnail mo kung di mo naman may promote. Ayan. Ano daw?
Hindi, naano ko na yun, naano ko na po kanina, yung ano, si tatay, yung tinutulungan ko sa Bohol na walang bahay. So, ang update ko lang sa kanya is, yun nga, may inantay tayo na parang may paparating na ano, sana nga, yun yung, kumbaga yan yung wish ko ngayong birthday ko, na may makarating na yung ano, kumbaga blessings para kay tatay kasi nakakaawa na po si tatay na doon po talaga siya natutulog sa, hindi naman yung bahay, parang ano lang yun, yung doon sa parang nasa ano pa yun ng ano, parang ginawa lang bahay-bahayan dyan ng para silungan lang ng aso. So nakakaawa siya kasi wala siyang ano, single lang siya sa buhay. Mag-isa lang siya. Tapos ang ayon sa kanya nung nakausap po siya is namumulot lang siya ng para magkaroon ng pera, namumulot lang daw siya ng ano nag, ano yan, naglalampas ng ano mga damo sa mga yung mga niyugan doon or at saka namumulot ng niyog. So yun lang yung parang source of income niya paano siya magkaroon ng pera. Hello Kagapay, good evening. Ayan, good evening din po Divine. Ayan, thank you po. Black na sabi ni Hubbard de Leon. Ayan, Rosalind Bandorski, galap shoutout po sa dyan. Maraming salamat po. O, sana actionan yun ni ano, actionan ni Rab. Mapareport niya yun. And maraming salamat Ate Grace Albatay sa pagbati. Ayan. Ayan, hindi talaga pinapapasok niya, no? Beautiful life. Hayaan mo na yan mag-comment dyan para maano rin tayo. Merlin Belen, may love shoutout po sa dyan. Din lang jacket kaga. Mr. 20 Boy, din lang jacket. Ano to? Din lang jacket. Neta G, may love shoutout po sa dyan. Ninita Kajog, may galap shoutout po. Ayan, kinilig ako Rab. Ayan. Sa mga kinilig dyan, ayan, may galap shoutout po sa inyo. Ayan, Kabagis Mercy, ayan, pasupport po ng kanyang channel. Kabagis Mercy, may galap shoutout po sa dyan. Kabagis Mercy, ayan. Let's see ka raw, lumayas ka. Ano, ipa-comment mo na dyan, ano, para mabasa-basa natin yung comment niya. Magpaliwanag siya. Hello Ate Ninita, may love shoutout po. Gandang gabi, sabi ni Sugar Cane Channel. What's the password? Kalinga Prab. Ha ha ha. Ayan. Hindi yan si Kalinga Prab. Fake yan. Andi Kaya Kap Vlogs, may love shoutout po sa dyan. Magandang gabi. Maraming salamat. Ayan. Oh, dapat magpalipat siya. Mamita, may galap shoutout po sa dyan. Maraming salamat. Magandang gabi. Ingat po palagi. Si Kalinga Prab, hindi nag-shoutout ng viewers. Napakadalang. Ayan. Azi Manzano, may galap shoutout po sa dyan. Maraming salamat po sa pabati. And God bless din po sa dyan. Aji Manzano. Ayan. Oh, birthday ni Ate Amelia. Napanood ko kay Ate Edna. May promise daw, Kuya Rab, ganda ni Ate Maylin, may ngipin na napanood ko kanina. Sabi ni Mare Flor Zolueta. Ayan. Yan po, maraming salamat din po sa mga nagpapabot ng tulong kay Ate Maylin. Ayan, so, nagkaroon na po siya ng denture. Ayan. Chambi Chico, ayan, walay kumusalam. Galap shoutout po sa dyan. Maraming salamat. And nakaisang oras na po tayo. And ako po'y magpapaalam na po. May pupuntahan po kami. Ayan, hindi talaga maka-comment. Dinidelete na ni Beautiful Life. Masyadong nagdaramdam. Robis Vlog, ayan, Miguel, shoutout po sa dyan. Magandang gabi. Los mo Kalinga Prab, fake ka. Ayan, Kalinga Prab, kung ikaw yan, live ka kahit sandali lang. Ela Ea, ayan, magandang gabi. Miguel, shoutout po sa dyan. Maraming salamat po.
Adraw Fashit, Kalinga Prab lang ako. Kalinga Prab. Kalinga Prab. Ayan. Kagapay ni Lance. Miguel shoutout po again. Pagpalain po kayo ng may kapal. Maraming salamat po, Andy Kayakap Vlogs. Ayan, so mag-ano na po tayo. Yung tunay na Kalinga Prab, 1 o 2 lang na message, hindi nakikibulahan sa viewers. Tama po, ayan, Sweet Charms, ayan, Miguel shoutout po. And maraming salamat po sa mga pumunta sa ating live stream. And shoutout ko nga pala ulit, ngayon pag-support po Nel Martis, Ansagat TV at sa mga iba pang Kalinga partners ko. Cruz 4 TV, Mons Channel, Benz TV. Ayan, pag-supportahan po. And sino pa yung mga ano dyan, ibang kalingap na ano. Ayan, si Nelson Miranda PH. Yung isang channel niya, Nadimoni. At sige, Aaron Taganahan. Nakagraduate na kagabi si Aaron. So ayan, supportahan po natin sila. At siyempre kay Kalinga Prab, 997 po siya kanina, baka bukas 998 na siya. Ayan. Kaya nga natuwa nga ako kanina, tapos nakita ko, napansin ko, wala pala siyang jacket. Si Rab may jacket sa akin eh. Ayan. Hello kagapay, musta ka na? Si Dingan Idapan, Miguel shoutout po sa dyan. Okay lang po ako, ayan. So, tayo'y mag-ano na po. At least damay-damay tayong nabudol. Hello Kuya Betty Boy. Ako, yun nga yung hindi ko matanggap, may reflow sa kasi kanina, hindi ako nabudol. Kasi alam ko fake yun. Pero yung pumasok dito siya kanina, nabudol tayo doon eh. Kasi bago ko lang din na ano yung niya, yung jacket niya. Sabi ko, wala palang jacket to eh. Hoy, Bax, di ka daw namamansin. Sabi ni Pinas, musit ka. Sabi niya. Pinansin ko nga yan. Sabihin mo nga RR. Nako, nagsusumbong naman yan. Pagkatapos kong gawa ng thumbnail, ayan. Dila Surias, ayan, wala kang jowa. Ang unang binodol, ako, yan. O sa gamot. Si Juhay na tawa, rin nag-iinit sa galit kanina nabudol daw. Ayan, sabi ni Flexicam, Kalinga Prab, kung ikaw yan, palipad ka nga. Patunay na ikaw yan. Oo, magpalipad ka, 500. Tulad nung pinalipad ni Kalinga Prab doon kay sino ba yan? Kay Ian, nagpalipad siya kanina. Ayan, wala kang jowa kagapay, Kalinga Prab. Baka budol din yan, Mr. Buente Boy. Ay, hindi. Si Mr. Buente Boy talaga yan. Lagi po ako nagre-report ng mga fake account nyo. Yung sa gilid na meron ganito, 3 ganyan, ma-report. Pag maraming tayong mag-report, mas madali yung mga fake account ma-block. Ayan, sabi ni Ela Eya. Ayan, pag mga fake account, ayan, i-report nyo na. Good evening kaagapay, ayan, ng hello din po kay Highlander OFW, ayan, nakahabol ka. Ayan, thank you po. Kalinga Prab, paliparan mo na si kaagapay ng kumulay love life niya. Ayan. Bye muna kagapay, hanod lang ako ng bagong upload ni Kuya Ba. Sige po, kasi matatapos na rin ako. Ayan, T-Plusmate, Miguel shoutout sa inyong lahat at sa after classroom shoutout. Ayan. Wala kang jowa. Budol 20 boy. Aminin mo host, kasama ka na budol. Ay, kanina hindi ako nabudol kasi ko talaga sabi ko, may dito. Pero yung pumasok dito ngayon, nabudol tayo. Christina Monfort, Miguel shoutout sa dyan. Maraming salamat po. Ayan, ginawa ba naman pagaduan ang family name ko? Sa impostor na Kalinga Prab na yan. Ayan, happy birthday. Maraming salamat po. Si Dingan Idapan, maraming salamat. Ayan, Gisa Bicolana, Mikak, Miguel shoutout po sa dyan. Maraming salamat. Ayan, kay Divine, ayan.
Beautiful Life, Ria Olarte. Ay, nako, Ria. At least, alam ko, edad mo kagapay. Magkaedad tayo na nakalang month. Nabudol tayo doon kay Cruz 4. Ay, nako. Basta itong araw na to, maraming nabudol. Pati si Cruz 4, nabudol. Naka-free, naka-live. Ayan. Mga budulis, sabi ni Fred Kingston. Excited pa naman ako ma-shoutout kanina ni Kalinga Prab. Jim Aguilera, Miguel shoutout sa'yo dyan. Maraming salamat. Nadine Vlog, maraming salamat po. Pakisuportahan din po aking kaibigan Nadine Vlog na nasa Laguna. Ayan. Jing Birel, ayan, Christina Montfort, Eder Rizon, ayan, Miguel shoutout. Ayan. Sa mga nabudol, ayan, sana makatulog po tayo. Ayan, maraming salamat po. Ayan, pakisuportahan din po Pinasabit. Ayan, nagtatampo. Pero kung makautos na magpagawa ng thumbnail sa akin, ura-urada. Ayan, supportahan niyo po. Pinasabit po ang aking kaibigan. Hindi ko alam kung kaibigan kung tunay ba yan. Ang daming maligno sa live mo kaagapay ha. Sige lang. Kung legit na rap, magpalipad ka nga, ayan. Ayan, pasupport din po sa mga kaibigan natin na mga small YouTuber. Ayan, si Gracia Mark Daniel, nakalimutan ko. Miguel shoutout po sa iyo dyan. Ayan, sa mga Janine Regaspi, Miguel shoutout po sa iyo dyan. Kay Maggie Banigiet, Miguel shoutout. Thank you po. Ayan, sana po makabog po na tayo sa mga nabudol. Ayan, sa mga next na live, wag na kayong magpabudol ha. Tama na yung dalawa. Wag na kayong magtatlong budol. Ayan. Maging mapagmatchet kayo sa mga papasokan yung live. Ayan. Fame Superstar, Miguel shoutout po sa iyo dyan. Thank you po. Ima Mendoza, Miguel shoutout. Yung kasali kagapay sa nabudol ako. Ayan, kay Cruz 4 may budol kanina. Ayan, isa rin to si Emma Mendoza na budol din. Si Len Carmelotes, Miguel shoutout po sa dyan. Maraming salamat. Thank you po. Hindi namin makalimutan ang birthday mo kaagapay, budol day. Ayan. Ayan, marami tayong nabudol pero wala akong nabudol na may pa-cake. Wala akong nabudol. Sabi nila utang daw yung gift nila sa akin. Nilista ko naman yung mga pangalan nila, yung may mag-utang daw yung mga nila, mga cake nila. Tingnan ko lang maningil ako diyan. Sige po, Ate Noemi Parongga, maraming salamat po. Ayan, may binaba po si Ate Lane Carmelotes. Ayan, supportahan po natin. Very supportive din po yan. Josephine Lahir, Miguel shoutout po sa iyo dyan. Thank you. Kay Diamond Culture, ayan. Totoo po yan. Ayan, Karen Altares. sabi ko pa, we love you Kalinga Prab. Hindi niyo ba napansin doon sa live niya kay doon sa ni Cruz 4, hindi ko siya masyadong nag-ano lang ako, sinagot ko lang yung niya kasi nakita ko nagko-comment siya ngayon yung birthday ni Kagapay. Yan, so yun lang, kunwari nag-anoan ako, may I love you pa nga kanina kay Kalinga. Ayan, na-hide ako host. Ba't na-hide ka? Ayan. So, maraming salamat sa mga pumasok dito sa ating live. Thank you po sa mga bumati po sa akin ngayon. Maraming salamat. Ayan, sa mga pumasok sa ating live stream. Thank you po. Ayan. Sa mga nabudol, may live shoutout po sa inyo. Matuto na kayo. Ayan, huwag kayong basta-basta comment ng we love you. Yan, si Ria kanina
Nabudol. Ay. Ayan, Film Superstar. Ayan, maraming salamat po. Sabi ko lang na. Ayan. Pero grabe. Grabe yung ano natin, no? Nangyari. Pinagtatawanan ko kanina yung mga nabudol, pero pumasok siya dito. Nabudol din ako. Yung mga kinilig, panaginip lang pala, nagising agad. Dumating na sila, Kuya Mel, sa bahay ni Kuya Bal. Ayun, mabuti naman, nakarating na sila. Ayun. Amaya Maria Garuda, Miguel shoutout po sa dyan. Maraming salamat po sa pagbati kay, at kay Josephine Lahier, Diamond Culture. Ayan. Sige na, ako'y magpapaalam na kasi alis ako. May pupuntahan po kami. Aurora Sireno, ayan. Maraming salamat po. Hello Kagapay, happy birthday. God bless you always and stay safe always. Maraming salamat. And thank you po sa mga pumasok dito sa ating live stream. PM na lang kapag sinagot ko dito yung tanong mo, bukas po mo pa mababasa. Ayan. Ako, tapos na birthday ni Kagapay ng June pa, sabi ni Divine, dalaw talaga host birthday mo. Nag-birthday ka na sa diet 3 o 4 months ago. Ayan, ang budol. Bato, naging budol din ngayon ah. Alin ba ang totoo? Yung July 3 o yung October 23? Lahat po yan. Dalawa kasi talaga yung birthday ko. Dalalang kinantahan kita happy birthday song. Pero sabi ni host kay KJ27 to the birthday niya. Ayan. Birthday ko talaga ngayon. Dalawa lang talaga yung birthday ko. Ayan, mahirap i-explain kung bakit dalawa yung birthday ko. Pero maniwala kayo sa hindi, dalawa yung birthday ko. Ayan. Tita Maria Paz, Okushi, Miguel shoutout po sa iyo dyan. Kay Juicy Garcia, Miguel shoutout. Thank you po. Cross 4 TV. Andito si Cross 4 TV. Ayan. Isa rin to sa nabudol eh. Ayan, sa mga nabudol po kanina ni Kalinga Prab. Yung Kalinga Prab na ano po yung nagpapangga pa. Yung mga kinilig, ayan. Magandang gabi po. Ayan. Ayan, thank you po. Miguel shoutout po sa dyan, Tita Maria Paz. O sa budol kasi si kapatid Kagapay, nagbudol din ba? Kaya nga natatawa ako kasi kanina magbubudol ako dun sa ni Cruz 4. Sabi nila, utang muna yung ko, yung regalo ko. Tapos, siyempre na doon din yung nambubudol na Kalinga Prab eh. Si Cross 4 na budol din yan eh. Ayan, Tis Concepcion, Miguel shoutout po sa dyan. Maraming salamat. Ayan pa sa part po, Cross 4 TV. Ayan. And din kay Rabason TV, maraming salamat. O sige na, ako Mertango, Miguel shoutout po sa dyan. Kay Ate Joy, ayan, Miguel shoutout po. Maraming salamat po sa lahat ng bumati po sa aking birthday. Ayan, ipaglalaban ko, birthday ko ngayon. Ako'y mag-i-in na po kasi may pupuntahan po kami. Ayan. Ayan, talagang yung galit talaga ni Beautiful Life, talagang pinakawalan niya ngayon. At Lilibet Francisco, Miguel shoutout po sa dyan. Maraming salamat. Ayan. Aga Membra, Miguel shoutout. So tayo'y tayo'y magpapaalam na po. Maraming salamat po sa lahat ng patuloy na sumusuporta sa ating channel. Ayan. Live ka na, Rabason. Sunod ka na kay Kagapay. Ay, oo. Mag-live ka na, Rabason. Pinagtatawanan tayo ngayon ng yung nambudol. Pero alam ko, yan. Kalingap supporters yan. Tsaka kilala ako.
Ayan, ayan. Waalaikumsalam ulit, Champion Chico. Nelda Ricato, Miguel Love, shoutout po sa dyan. Maraming salamat. Ayan. Ano to lang kayo kay Janjan pa kanina, nabudol yun. Ayan, may nabudol pa rin doon kay Janjan. Ako, matuto na po tayo dyan. Ay, hindi po ako maka-jacket dito. Ayan, nagja-jacket po ako, pero ngayon hindi ako maka-jacket dito. Laisla Exploradora ito. Ayan. Hindi po talaga ako maka-jacket dito kasi wala yung isang cellphone ko. Nagkaroon po siya ng sakit. Nawala, pinatalsik na ni Beautiful Life. Hindi na siya makamove on doon sa nangyari na Sean MTV, Miguel shoutout po sa dyan kay Eileen Manaran, Miguel shoutout po. Ayan, magpapaalam na po ako. Ayan, maraming salamat po sa mga pumasok sa ating live stream. Ayan, kay Popuentilio Above, Miguel shoutout po sa dyan. So, alis po kami. Ria Blanco Max TV, Miguel shoutout. Ayan. Lorita Sales, ayan, Miguel shoutout din po sa dyan. Maraming salamat. Name na sa name, Miguel shoutout po sa dyan. Maraming salamat. Ayan. So, kay Ate Glinda Naranjo, Miguel shoutout. So, bye-bye na po mga kalinga. Maraming salamat po. So, yun po yung ano natin pinagpo-pray ko po talaga na ayun si Tatay, yung kay Tatay Eufemio, ayan. So, sana yung blessings, hindi pa naman, parang nag-ano na tayo doon. Sana may blessings na dumating kay Tatay. Kahit man lang mapagawaan siya ng yung lang, mga 4x4 lang na sukat na bahay. Kahit hindi siya kumbaga kalahating semento lang. At saka para may kumbaga yung masabi lang talaga na may malagyan siya ng kama, may kahit konting lang niya yung kumbaga kusina, may malulutuan siya. So kahit yun lang, so yun po, hindi ko naman yun hindi ko pa naman kiniklaim, pero sana yung na yun yun yung wish ko ngayon na sana dumating na yun. Ayan, so yun, ipag-pray natin na na po yun, matuloy yun, yung blessing na yun. Yun lang, ipag-pray natin. Then bukas po pala may papiling po ako sa mga matatanda sa Bohol. Then sa October 31 sa Isabela naman, mga bata yung papakainin natin doon. Ayan. So yan po yung mga update ko ngayong gabi, kaya nag-live din tayo. Yun, yun talaga sa naano ko ngayon, yung mga tinulungan ko. Yun talaga yung pinaka ko doon, nakawawa talaga kasi yun, walang bahay, walang matulugan na yung proper talaga na higaan. Kasi parang yung kahoy lang din yung hinihigaan niya. Tapos katabi pa niya yung aso niya. So yun po, maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta sa ating channel, at sa buong team Kalingap po. Ayan, maraming salamat. Ngayon sa mga nabudol, wag na po kayong magpabudol ulit. Ayan. So ayan, maraming salamat po sa mabumati ngayong araw sa ating birthday. Thank you po, maraming salamat. Bye bye and God bless po.